Ang mananalaysay na walang intro. Puro lamang halakhak. Sige at magkwento, Captain Kokak. Sabado de Gloria noon. Taimtim na nagdarasal si Gloria at nakaluhod pa sa harap ng kanyang mumunting altar na pinagpapatungan ng mga imahe ng Batang Jesus at Birheng Mariang natitirikan pa ng mga may sinding kandila at nasasabitan ng mababangong bulaklak ng sampagita. Naging panata niya na taon-taon ang ganoon. Ang ibigay ang sarili sa Diyos kahit man lang sa mga ganoong pagkakataon. Inuumpisahan niya ang taimtim na pagdarasal at hindi pagkain ng karne kapag mahal na araw. Sisimulan niya iyon ng Huwebes Santo at magtatapos sa Linggo ng Pagkabuhay. Malaya niyang magagawa iyon dahil sa ganoong mga panahon ay sarado ang beer house na kanyang pinagtatrabahuhan bilang mananayaw, serbedora, at pagbibigay ng aliw sa mga parokyanong takaw na takaw sa pagkain ng lamang kanyang inaalok, ang kanyang sarili. Medyo natatawa pa siya sa isiping isinasarado ng may-ari ng beer house na iyon ang bahay aliwan para magbigay daan sa mga tao upang makapagnilay-nilay at magsisi sa mga makumundong gawaing ginagawa ng mga ito. Gayong makalipas naman ang mahal na araw ay balik sa normal ang lahat. Muling magbubukas ang beer house. May mga taong magpapakalunod sa alak, magpapaimbabaw sa pinagbabawal na gamot at titikim ng lamang hindi na kailangang lutuin. Mga pagkakasalang paulit-ulit nilang gagawin sa loob ng isang taon. Taon-taon niyang pinagsisisihan ng mga kamaliang iyon. Umaasa siyang patatawarin siya ng Diyos sa mga pagkakasalang iyon. Ilan na ba ang tumikim sa kanya? Ilang beses na rin ba siyang nagpaubaya sa mga hayok na kalalakihang nagbabayad ng malaking halaga para makasiping siya? Hindi niya na mabilang. Isa't kalahating araw na lang naman ang bubunuin niya sa pagdarasal at maaari na siyang makakaing muli ng karne. Mula sa pagkakaluhod ay tumayo siya at tinungo ang lamesa kung nasaan ang kalderong napupuno ng uling. Tinanggal niya ang takip noon. Dinampot mula roon ang nakasapaw na okra at kinain. Masukasukan niyang nilunok iyon. Kailangan niyang tiisin ang pagkagutom sa karne. Mahal na araw noon. Hinding-hindi siya kakain ng karne. Paninindigan niya ang taon-taong panata para sa sarili niya at sa Diyos. Muli ay tinakpan niya ang kalderong napupuno ng uling at muling tinungo ang harap ng altar kung nasaan ang Batang Jesus at Birheng Maria. Muli ay nanikluhod siya at bumalik sa taimtim na pagdarasal nang biglang makarinig siya ng sunod-sunod na pagkatok sa pinto. Hindi niya iyon pinansin at sa halip ay ibinuhos ang buong atensyon sa pagdarasal. Subalit hindi natigil ang sunod-sunod na pagkatok. Saglit niyang itinigil ang pagdarasal. Tumayo at tinungo ang nakasaradong pinto. Nang buksan niya iyon ay ipinakita nito ang isang lalaki, si Mang Kanor, ang may-ari ng beer house. Bagamat may edad na ang matanda ay malakas pa rin ito. Bahagya nitong itinulak ang pinto at nang makapasok na sa bahay niya ay isinarado iyon. "Kamusta, Gloria? Pasensya ka na at nangungulila lang talaga ako sa'yo." Tinig ng matanda habang hinahagod ng tingin ng kabuuan ni Gloria. "Mang Kanor, parang awa nyo na. Huwag ngayon. Nagdarasal ako. Hintayin nyo munang tapusin ko ang panata ko. Kahit ngayon lang."
Sambit ng nakikiusap na si Gloria. Hindi pwedeng hindi ngayon, Gloria. 3 araw nang walang gumagamit sa'yo. At nasisiguro akong tikom na iyang bulaklak mo. Tinig ng matanda kasabay ng pagdukot nito ng 3 tig-1,000 papel para ipakita kay Gloria. Subalit hindi siya nasilaw sa salaping iyon. Nais niyang panindigan ang taon-taong panata. Sa Diyos niya lang ibibigay ang sarili hanggang matapos ang mahal na araw. Walang ibang makaaangkin sa kanya. Tinalikuran niya ang matanda at bumalik sa harap ng altar. Lumuhod at nagpatuloy sa pananalangin. Aba, tinatanggihan mo ako, Gloria? Tinig ng matanda nang lapitan siya nito at sabunutan papaangat hanggang makatayo siya. Iniharap ng matanda ang mukha niya sabay mabilis pinupog ng halik pa ibaba sa leeg nito. Kapit-kapit pa rin ng matanda ang buhok ni Gloria at ginabayan iyon para mapaluhod siya. Kung kanina'y ang mga santo ang niluluhuran niya ay iba na ngayon. Sa harap ng isang demonyo na siya nakaluhod, ibinibida ang sarili nitong santo. Buo pa rin ang desisyon ni Gloria na panindigan ang kanyang panata. Hindi niya pinigilan ang sarili. Hinayaan niya nang tumulis ang kanyang pangil at mga kuko. Kinagat niya ang pinagmamalaking laman ng matanda at nang maputol iyon ay idinura niya sa sahig. Natanggal ang kamay ng matanda sa pagkakasabunot sa buhok niya at namilipit sa sakit habang nakakapit sa bahagi na pinagputulan ng laman nito. Nagsisisigaw na ang matanda at dahil doon ay mabilis itong nilapitan ni Gloria at binigyan ng magkakasunod na pagtarak niya ng kamay na may matutulis na kuko sa sikmura nito habang mariing natatakpan naman ng isa pa nitong kamay ang bibig ng matanda. Nang sa gayon ay hindi ito makagawa ng ingay. Dilat pa ang mga mata ng matanda nang huminto ang paghinga nito at panawan ng buhay. Ang kulit mo, Mang Kanor. Pagbibigyan naman kita kung hindi mahal na araw eh. Tanging sa Diyos ko lang ibibigay ang sarili ko ngayon. Hindi mo na iginalang ang panata ko. Hindi ka marunong maghintay. Tinig ni Gloria habang nakatitig sa bangkay ng matanda. Unti-unting bumalik sa dati ang matutulis nitong mga pangil at kuko. Ang totoo ay gustong-gusto niya ng kainin ng bangkay ng matanda. Subalit buo pa rin talaga ang desisyon niya na panindigan ng taon-taon niyang panata. Hinding-hindi rin siya kakain ng karne hanggang matapos ang linggo ng pagkabuhay. Kumakalam na ng matindi ang kanyang sikmura sa pagkagutom sa karne ng tao. Subalit pinaglalabanan niya iyon. Muli ay tinungo niya ang lamesa kung nasaan ang kalderong napupuno ng uling. Tinanggal niya ang takip noon. Dinampot mula roon ang natitirang nakasapaw na okra at kinain. Masuka-suka niyang nilunok iyon. Kailangan niyang tiisin ang pagkagutom sa karne. Mahal na araw noon. Hinding-hindi siya kakain ng karne. Paninindigan niya ang taon-taong panata para sa sarili niya at sa Diyos. Muli ay tinakpan niya ang kalderong napupuno ng uling at muling tinungo ang harap ng altar kung nasaan ang batang Jesus at Birheng Maria. Ipinagpatuloy ang taimtim na pananalangin.